5 miyembro ng pamilya kabilang ang 3 bata nasawi matapos masunog ang 3 bahay sa Puzurubio, Pangasinan. Nakaalerto Claire Lacanilaw. Makikita sa amateur video ang paglagablab ng apoy sa 3 bahay sa Barangay Poblacion District 4, Puzurubio, Pangasinan. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na tumagal ng higit 2 oras bago idineklarang fire out. Nasawi ang isang pamilya na natrap sa sunog, kabilang ang mag-asawa at ang 3 nilang anak na edad 6, 3 at 1. Tumangging magbigay ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. So para sa may witness account naman tayo na pinpoint kung saan nanggaling talaga yung origin niya. Yung occupant mismo ang nagsabi na nagumpisa sa Villanueva residence. Didetermine namin yung origin, then yung possible na cause of fire niya, yung sa electrical. So siguro nahirapan siyang iano niya yung bata, mga anak niya, wala silang dadaanan. Biglang sumabog na po yung pick-up. Marami na pang tao doon yung time na yun. Wala pa rin pong responde. Kaya po marami rin tumulong na habang wala pa yung mukha. Mga ganyan, pero anong magagawa lang po ng sayo-sayo na. Ayon sa BFP, may nagpunta sa kanilang himpilan at ipinaalam na may nasusunog na bahay. Agad naman nila itong nirespondihan. Wala umanong tumawag o nagbigay ng mensahe na may insidente sa lugar. Nakita ko na po sa kabila na may sunog na ngay po na maano na po dyan sa part po ng mga sa may sasakyan po nila, ma'am. Yun po. Tapos ayun po, nagsisigaw-sigaw na po ako na may sunog na po. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, tinatayang aabot sa 9 na milyong piso ang danyo sa sunog. Nasunog ang isang resort sa Barangay Corocor, Bacara, Ilocos Norte. Tinatayang nasa 5 milyong piso ang pinsala ng sunog. Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng sunog. Wala namang nasaktan sa insidente. Sa ngayon sir ay nagkakandak pa ng investigation regarding sa nangyaring sunog. Paalala ng BFP, lagi mag-ingat at i-check lagi ang mga electrical connection sa loob ng bahay o anumang establishmento para makaiwas sa sunog. Iwasan din ang sabay-sabay na paggamit ng electrical appliances. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.